Pupunta naman tayo ngayon sa kabilang bayan lang to actually. So pangatlong bayan mula dito, or pangalawang bayan mula dito sa Bolinao, ang Burgos. Kung makita niyo ang Burgos. At ating papasyalan itong death pool dito sa Kabungawan, Barangay Kabungawan, dito sa Burgos, Pangasinan. Siguro sa mga ibang bayan dito sa banda rito sa Pangasinan, banda rito sa west side or northern side, sa ibang pagkakataon na natin puntahan yung mga yan. Sa Alaminos naman, galing na ako dito sa 100 Islands, kaya hindi ko na pinuntahan yan. Pero dito sa Agno, I think maganda rin tong Agno, Pangasinan eh. Maraming resorts na pwedeng pasyalan dito. Siguro i-reserve na lang natin yan sa mga susunod pa nating lakad. So mula dito sa lighthouse, tabi niya mismo yung daan, shortcut po yan na daan papunta dun sa main road. So yan na po yung Cape Bolinao. Ito sa starting point natin. Diyan tayo magsisimula magbiyahe papunta dun sa main road, which is ito yung main road yan. Kung hindi ka dito dadaan sa shortcut na to, iikutin mo uli yan pabalik dito sa bayan ng Bolinao. Tsaka iikot uli dito papunta dito sa main road. So medyo malayo-layo siya. Kung iikutin mo ulit dito na lang, kahit rough road yan, okay lang yan. May part naman ng mga sementado na, yung mga barabarangay na dadaanan mo, pero karamihan rough road siya. Hi guys, so ito yung lighthouse. Ito yung shortcut papunta doon sa main road, para hindi mo na kailangang ikutin yung daan pabalik. Maganda naman yung daan dito, pero sabi niya may paakyat daw dito na rough road. Ginawang motor itong motor. So bali wala na, hindi na natin napuntahan yung falls, Bolinao Falls. Okay lang yun. Ang layo kasi, pabalik pa tayo dun sa may bayan. Tibay at lakas ng loob ang iaalay para lang sa'yo, para lang sa adventure. Yeba! Alright, medyo okay na rito. Nanong, apa yung main road eh ito eh? Oo. Okay, thank you. Kanina mo ba sinasabi malapit? Gano'n ba malapit ang malapit? Ito na nga, main road na to. Hi, main road guys. Stop ko muna yung recording para malaman natin gaano katagal yung biyahe natin. Alright, another 35 minutes mula rito hanggang doon sa beach. Nice road, okay naman siya. Walang sign na ulan or whatsoever. That's good. Good to go guys. Diretso lang natin to, and then ko-connect tayo dito sa gitna ng bayan. Tapos konting liko, kakaliwa o kakanan? Kakaliwa. Mukhang mag-overnight tayo dito. Maganda to. Maraming pupunta doon sa mga resorts ha. Or taga rito lang din to. Ano to? Racetrack ng motocross. Eba! Woo! Baka! Baka nagkalat. Harap gawin papaitan yun ah.
natin yung map. Is yung bahay na yun, walang kapitbahay. Yung kapitbahay niya pala, sorry, hanggang doon pa. So siguro mga half a kilometer yan. Ako po Balbon. Eh tayo dyan Balbon. Ya! Kamawatan! Hindi ko maintindihan yung sinasabi ni Kuya. Dayupay? Sidigan? Wine? Sabi niya Kuya, sundan ko lang daw sila. Sumurot ka. Sundan ko sila, tara. Ay, kupiste. Ay, piste. Alright. There you go. Death pool. Death road din to, hindi death pool eh. Nakatakot dyan pagbaba eh. Alright, is this it? Is this it, Pansit? Mag-overnight tayo dito guys. Walang tao dito. Ano yun tayo magpapaalam yan? Hi guys, so yun, wala pa yung may-ari. Walang nagbabantay dito sa resort na to. Although gusto ko makita yung death pool na yan. Ano, siguro bukas na lang. Tara, punta tayo sa ibang side. Na-stuck na tayo dito, wala na tayong nagawa. Goodbye dogs. Pakisabi sa amo nyo ha, dumaan ako. Mga aso dyan hindi kumakahol. Tropa nila lahat ng taong bumibisita dyan. Uy, Kilyawan. See that yellow bird? Ayan. Mayhill. O Maryhill pala. Mayhill. Maryhill Youth Camp. At obviously may kuryente naman dito. May wire. Yeah. Kanya nga resort dari Manong. Ano? Masanglat. Ada mabali na yung overnight. Hindi yung mga kubo lang, yung pinakamura lang kasi mag-overnight lang ako eh. Hindi ako mag-stay na matagal. Diretso na ako Sambales bukas. Sa Sambales, sir. Punta ako ng Liwliwa sa San Felipe. Sa Pilipinas. Oin. Sir, May ano naman ako yung duyan. Oh, hindi kahit sa labas lang. Okay, hindi naman malamok siguro dito. Ito ang tunay na adventure. Kita mo, baka itong area na to, itong lot na yan, pero andun yung main na resort na kadugtong na ito, ginagawa nila kuya. So napakalaki pala nung lote nung may-ari na ito. Kaso kasi sabi ni kuya sa akin, yung mga cottages daw doon mahal, pinakamababa daw yata 3,000 pesos. So pinopromote naman natin dito.
adventure. So the best ng mga ganong klaseng setup, no? First time ko maka-setup na ganito, yung raw pa lang yung lugar, tapos i-feature natin. So itong si kuya, ginagawa niya yung CR, yung Poso Negro na CR. Paiduwa kailangan mo anong? Ikadwa mo. Oh, hindi. Sakto. Pawis ano na, ubos na pawis ko eh. Wala na tubig sa ato. Ito yung ginagawa pa nila, ang ganda rin, no? Pag nagawa to, the best to. So ito, may liguan din, no? Kasi ito, ginagawa pa rin nila. Ito yung parang sa Patar din, pinanggalingan natin kahapon. Tignan nyo, jagged rock guys. Kaya kita nyo nakaboots ako, nakasapatos. Wow! Dito na tayo dumaan. May daan naman eh. Kung sisitahin tayo, edi balik na lang tayo. So may nakacheck lang dito. May basketball court pa sila. Ito yung pwede liguan. Part na to. Tapos doon tayo nanggaling sa taas na yun. Ang ganda. Ay, ito lagoon na to talagang the best eh. Di ba? Where are we? Is this the Lord of the Rings? Lord of the Rings. Yeah. Let's venture this area. King Cobra, don't bite me, okay?
Ito pwedeng akyatin. Nice place. This is it, Pansit. Mary Hill. Ayan guys, oh. Ito yung view deck nila. Wow. Tiniburnok, anak no, Ilocano na ako. At siya yung anak, si Burnok, anak nung caretaker dito sa ginagawang bagong resort. So extension lang to guys ha, extension na resort to dun sa kabila talaga yung pinaka main. Gusto daw niya helicopter. Helicopter yan. Kasi guys sa Ilocano, ganun magsalita yan eh. Yung R. Sa amin yun. Di ba? Tama ba, Burnok? Marunong na siya mag-operate ng GoPro. Yun. Nanonood siya sa GoPro ko dahil nakita niya kanina kung ano daw yun. Kasi nakamount dun sa chin natin, sa chin helmet. Kasi daw kailangan ng helicopter kasi gusto niya puntahan yung mama niya nasa abroad. Anong sabihin na nito? Future vlogger yan guys, from Agno. Ito pa lang kung saan tayo nakastay ngayon, kung saan tayo nakaupo. Dun sa Agno na pala to, Agno, Pangasinan. Agno? Kasi itong sa kabila, yan na yung boundary. Yung kabila doon, yan na yung boundary ng Agno at saka Burgos. Sa dalawang bayan na ang pinuntahan ko ngayon, Agno at saka Burgos. Pero pinaka-target talaga natin is Burgos. Ngayon ay meron tayong kanin. Ulam na lang wala. So kailangan natin pumunta dun sa kakilala ni Kuya. Burno, padayo di pagkatangan tayo di masida. Adayo? Ha? Ilan ni? Ini adayo pa yan. Adayo pa eh. Oh, kita man eh. Wala si Kuya, yung caretaker nila. Naganyo manong? Naganyo? Mang Romy. Ito. Caretaker ni Kapitan. Oh, kasi nga pala guys, itong resort na to, ano nga pangalan resort? Masangret Resort. Si Kap pala may-ari. So Barangay Masangret. Ito ata ito eh. Barangay Masangret, Agno, Pangasinan. Malapit sa boundary. Malapit sa boundary ng Burgos at saka Agno. Yun, dalawang bangos. May gera dito. So ito guys yung pinakabungad niya. Sumula rito, tanaw nyo na. Itong open field na to. Yan. Wow. Nice sunset. Napaka-red oh. Pag sa camera, hindi masyado kasi medyo mapusyaw yung kuha ng camera na to. Pero super red yung sunset na yan.
Oh. Tapos sila. Magkano ang ano? Magpahala na kayo, sir, sabi ko. Hindi ko natapos. Bahala na kayo. Pero may natutulog din sila rito? Tapos, sir, dito sa Papag. Hindi, overnight yung ganun o maghapon lang? Kumisa madaling araw silang uwi. Ah, ganun? Sabi ko, bahala na kayo, sir. Sabi ko, magkano ang bigay na, sabi. So hindi lang pala ako yung unang nag-overnight dito, ano? Hindi pang... Anim na kayo, sir. Pang-anim na ha, okay. Kala ko ako pa lang. Pang-anim na. Dalawang bag. Puro single bag. Dito lang sila natulog. Dito. Mas masaya kasi yan eh. Sabi ko sa kwarto. So, kape-kape muna tayo habang inaantay yung pulutan ni Mang Romy. Ito yung mga kaping ano eh. Yung sa ano, yung hindi pa timplado, yung bibilhin mo asin ano lang siya, powder lang siya. Kung mapait na ba, marami na bang ako nilagay? Ano? Wala kayo ko ni Papa. So pang-anim na pala ako dito na nag-overnight din. Maganda kasi, promise. Kung kayo nandito guys, ito yung mga lugar, klaseng lugar na ma-appreciate nyo. Dahil kita mo overlooking dito sa part na to kanina, pinakita ko sa inyo. Kanisiryan. Plus, basta maganda siya. Ito, pwedeng mag-camping ka dito, mag-tent. Mag-tent. Kaso wala ako yung tent. Puro ano, tent nila dito yung ano, detective. Oo, mabilis lang na ano. May nagtitent din pala dito guys. Yan sinasabi ko eh. Kasi unang tingin ko pa lang itong nanonood ako sa taas pagkabungad. Nakita ko sarap mag-tent dito kasi maluwang to. Open area to eh. Yan. So yun guys. Kain muna tayo. Tapos lang natin kumain. Pakita ko lang sa inyo ano itsura niyang gabi. Saglit. Picture lang kahit ako. Yun. Sumabay pa ang buwan. Galing. Ayan ang buwan guys. So yung lahat ng mga cottages naman na to may mga ilaw na. Yun nga lang talaga hindi pa kompleto. Wala pang CR, wala pang tubig. May tubig naman sila doon kaso nga lang yung medyo malat hindi pwedeng inumin. Pero pwedeng pang hugas. Motor natin. Tapos dito lang tayo sa table matutulog. Para ma-feel natin yung adventure talaga. Diba? Alright guys, hanapin natin yung Dapia Falls.